Ayos ka po sana. Tapos, paggawa natin sa 27-28, kailangan hapon 3,000 ulit. Ang pag-anda natin yung ano, yung
Ano? Hindi lang tumulong daw. Uy, paano mo nakuha dito? Lagi niya. Butas pala. Hi po! Ayoko mabilis. Hello po! Anong vlog ko? Sorry ko. TikTok yan? Wag mo ako sali. Dali, love girls na. Ay, para mag-sikat tayo. Love girls na, love girls. Ano? Dali, dali. Picture na lang. Sabay ano ko na sa YouTube. Halika nga iyak. Mabidyo ka. Let's go! Love girls ka nga iyak. Ganun, ganun. Bye! Bye-bye! Bye-bye! Dito ka na, pipili ako ng condom, yung magic sarap. Okay, sige.
Maraming salamat po. Natapon ko na po ang basura.
Para boss. Wow. Pero tawagin mga si Ugi. Sa kanila. Jason Sanchez. Okay, 2,000 mo. Hindi na sa tao lang yun. Kung sino pa lang. Ano daw?